Dito po tayo ngayon sa farm, no? Kasi mag-update po ako sa Bagyong Dante. So dito po sa amin, signal number 1 na po dito sa amin. So mag-ingat po tayo taga Cebu. Dahil nga is dumating na po si Bagyong Dante. Yan, no? Tingnan kita nyo guys na naka-umbrella lang tayo. Kasi nga umuulan dito. Tapos yung hangin is pabugso-bugso. At saka yung ulan na bugso-bugso po. Yan, puntahan po natin si Tatay Andres. Kasi nagdala po ako dito ng pan na Bagong Bayan, yan, no? Saka meron akong dalang kape, yan. So mamaya, pagdating natin dun sa bahay kubo ni Tatay Andres, ipakita ko sa inyo kung ano yung Bagong Bayan na pan. Yan po yung tawag namin sa amin dito, itong Bagong Bayan na pan. Yan guys, kitang-kita nyo guys na, yan, grabe po talaga yung ulan dito. Walang, hindi siya tumigil guys. Pag tumigil, yan, gabi po talagang ulan dito guys. Kita nyo yan, no? Yung kalangitan. Napaka maraming dampog, no? So yan po yung weather natin ngayon. Yung ulan is pabugso-bugso at saka yung hangin. Yan, mapipil mo talaga yung hangin na grabe ang lakas ng hangin. Yan, no? Tingnan nyo yan. Yan. So ayan, nandito na tayo. Tay! Aka! Na, mamainit na? Nagdakog pan. Halisa, dire. So si Tatay Andres is nandun po. Nandun siya dito. Ayan, nandito na po si Tatay. Nag-snack na ka, Tay? Na mainit na ka? Ha? Nagdakog kape, huwag Bagong Bayan ba? Nandito si Tatay. Nagtiniil ka? So dito na lang tayo kakain sa loob kasi umuulan po, yan, no? Pag premi lang mag-ulan dito kasi nga may bagyong Dante. Ilagay ko muna itong tayong. Grabe iwana, no? Bila lang ito, Tay. Ikaw di ay. Wala ko tubig minum. Gila. Ito ko tasad ya. Hinggan mo kung Bagong Bayan. Ano begitu? Jangan oh, nakuha kapita. Ano ito pa? Ito na po yung Bagong Bayan. Basta Bagong Bayan yung kakainin natin. Hindi lang, gamay naman ko. Mabubusog po tayo. Yan. Yan, Erwa. Nawala. Wala magdugo yan, kuhan? Yan, oh. Ito po yung Bagong Bayan. Kikikin mo na. Hindi na siya mahal. Ito. Yan po yung Bagong Bayan na pan. Tapos magkape kami ni Tatay. Okay, tubig din. Sige lang. Gamay naman ako, Tay. Matod ako niya na, boss. Tubig? Oh. Una? Puno man lagi mong tubig dito. Ha? Yan, oh, yung drum. Kasi nga, palaging umuulan. Dito po yung dadaan yung tubig sa ulan. Sa atop. Yan. Tapos dito.
Ang dami oh, napundo ni tatay na tubig, malaking drum. Full pack. Yan oh, yan po yung gagamitin namin araw-araw. Oh, tingnan nyo yung hangin. Oh, grabe yung hangin dito talaga. Ulan at saka hangin po yung sa bagyong Dante. Sana ganito lang hanggang landfall po yung bagyo, no? Signal number 1 na daw ta diri tay. Oh. Yan, so magkape na kami. Sumang hangin ko sa ano. Nangoro mo ito ah. Sabi bagyo man Dante dito sa ano. Sa ingin nila si bagong Dante kay Dante dili. balahubog daw na. Isog daw na kay balahubog. Balahubog Dante dito magdang kabang to. Dahil na gabi kay. Nang pagos mo. Bad to nga Dante. Bad nga Dante. Igot na ko basta man pa. Ay kutsara data. Yan. Ana ha? Gamay ra man ako ata. Saka ko dali diri kay. Gusto ko nga magbanding na pagka. Tagsara na ta magbanding kay. Nagbuwag kasi kami ni tatay. Si tatay nandito sa itaas. Ako nandun sa ubos na kasay. No? So, bigyan natin ng time na magkabanding kami ulit. Tayo, kuha tayo. So, ito yung pong bagong bayan. Bagong bayan. Problema na tayo pag ibawas kan sa buho. Wala na. So, ibawas ka. Nikaon ni siya tayo. Hindi so napaka hangin po talaga. Malakas yung hangin. Kasi nga, signal number 1 ako dito. Sarap. Yan po yung bagong bayan. Nagkumansin tayo, nagkatayin na ito ay. May sandig. Din man. Babaw ba? Maanan na liya. Kuno, kumunaan lagi. Ano nga. Butop. Para mo itong paglaw. Ang lingaw daw sabi ng taga dito kasi siya lang isa. Nung dito pa ako naka-assign, palagi kaming sabay kumain. Nanay din, wala mo aling nanay? Ang lamig. Ang kuya ingon? Ang lamon ba? Ang kuya ingon? Ang ulit man sa nagawa. Ang ulit makikita din. Saman? Nabang nirmahan ba? Sa nang dipalitan, ang wapa. Isama ng ilasin. Hindi ito unaha. Tutulok. Nawa kung sila kading notice. Walang bang. Sama na, no? Sila may ipaladaan. Ayo, nabayaran din nila sa buhis nga. Kasi nga naman 80 mil. Kasi naman 80 mil. 290. Nung Laho mo nagkali.
Ini terkejut. Aku no. Hah? Ya kemarin. Ano tayo? Tumingin ako. Lagi? Ah. Hindi. May mga aso kami dito. Bigyan ko na lang yung mga aso. Kasi magabang sila. Cats oh. Hindi. Mau mo cats hindi. Wow. Ang galing ng mga aso namin. Oh. Yan, very good. Ibu nakita na. Yeah. Wani. Kung ano, ang naigo sa sanggot. Naigo sa sanggot. Kasi itong aso na to, palaging sumasama kay tatay. Tapos si tatay nanguha ng pakain ng kambing. So yung ginagamit ni tatay yung sanggot. Tapos pag ganyan ni tatay sa sanggot, you know, yung kanyang buntot na tamaan po. So ang daming dugo. Kala namin mamamatay na to. Hindi pala ito mamamatay. Buhay pala to. Sayang kung mamamatay kasi ang bait nila. You know? So yung mga aso namin dito, puro mga brown. Apat po ito. Apat na aso na brown. Oo. Yan o. Nag-aabang po talaga sila. Kasi gusto din nilang kumain ng bagong bayan. Tapulan mo na. Semua. No? Semua. Masam basahan itu. Tampang ko. Lorok na po. Laki lang. Kalau ngalito na. Sugat itu di muka. Ini apa? Ini kamu. Ini mau ba? Mengalir tak? Maguwat na dito. Untuk ano sih? Tangkad. Sige pa na. Na. Tago sila. Yun gusto. Nagpalayo. Pasal mo split sa. Oo. Yan bumalik siya. Kasi nga natukan. Da tangkag, mana ada tangkag? Yo buntong catcher mis tangkag deh. Catcher dogs. Ibang nilog ba? Jambul. Kuking hangin to, no? Kusog dito kayo kaya. Lukot man. Kung pag Malakas yung hangin. iwan mo niya. Ang bulot ba? Tugtog to. Facts na.
Really good. Ikaw. Mm. Ano nyo kasi? Natay nito ha? Di tayo. Saya tayo. Okay, okay. Kangkang ba? Oh. Mayuwang tangkag. Oh, balot butalo. Butalo. Butal. Bulalo. Butalo. Yun ang lusog ng mga aso namin dito. Yung pinanggap ay tandaan. Alam nyo guys, itong mga aso na to, pag kami pumunta dito sa bukid, palagi nila kami hinihintay. So maglakad kami, tapos inaabayan nila kami. Hindi sila yung ibang aso is mag-una or tumakbo na. Sila is sumasabay po talaga sila sa amin. Oo. Kaya nga palagi namin itong inalagaan kasi ang bait nila. Bukan ko na. Apa yan? Bukan mo. Puro mo ning butan mo irogot. Oh? Si Tangkag, si Pit, si Pito. Hoy, Pito. Uy, sama na? Ha? Yan si Pito guys. Pito. Faith. Si Faith. Tangkag. Oh, tanaw diri Tangkag. Si Caramel. Oh, si Caramel may wa diri. Tuwas ubos. Sige, pang check si Caramel. Tuloy ka. Excuse me po. Yan o. Puro po talaga kulay brown yung aso namin. Galit tumaw. Wow, ha? Kaya... Ay, kumilog ha. Yan, alam nila talaga pag ano yung sinasabi namin sa Bisaya. Ay, kumilog. Yan. Babagirab. Bugno sila. Wala na. Okay na. Wala naman, hurot naman. Naman. Upat rakunda. Sakto na to, ha? Ha? Pita? Huwag ni magsiplag na to. Pet? Tikag. Ha? Pag binutan ha, di magkubadlong ha. Pita? Oh, tangkag ha? Ha? Kanibutan ni kinita eh. Sige sa kuan. Kani siya ug ato ni sa ubos, di gini mdol kuha ko tawgon. Bitaw, murasig ka ng nuan ba pero kari si babaw are ko dire. Mudul siya. Nga. Tukan na. Dito lang mo sapon. Alam yun na siguro largo. Nawa. Sidok na. Lakaw. Tumakbo siya sa palayo. Kasi nga, meron siyang nasidukan. Tingnan nyo, babalik yan. Dun muna siya. Diyan ka muna. Dali, kag! Dali! Psst! Nang luod tayo. Palayo. So, basta dito, di alam mo yun. Kapon ba? Wala, kasukaon gisa tayo. Kaon yun? Nasuka gini ya. Ano na? Nasuka gini ya yung kinaon. Ayan, ang lagong kaog. Muli nagpalayo. Ang dami hospital. Yung mulong agon tayo kanon na lang. Magdara kag sudan. Ha? Munaog pa lang ka sa ubos. Munaog ta sa dito. Tapos dito. Balik na nga dito. Ha? Hindi. Anad naman ta.
Sigmo din lagi ubanan tayo po. Nang huwag ka man sir. Tanday. Kung bantang abtan to ninyo karon kay lasing ko na ba ya? Umuha ng tagkumpay. Okay, kumpay. Ako man siya gingnan nga. Anang magbarog lang mo padong mga to. Makita man ninyo na may kuan mao na nga luwak sa sin. So, sige, may lamat ka na mustatay dito. Pagwa po kayo kung kumpay. Ate ko. Munguha mo sila lagas nga lubi. Ika. Gani na unta nga. Piti man kuno. Punuan to nila ba? Ang uban na nga hinog na mga gato. Sangkon to nila. Ala pa sila nga. Di lagi na mo hinog dyan kay mga buwang man yun. Kapila na ito magsikutan ng kamansi. Usak adlaw. Ikaw mahinog. Wag good na sayo. Pagka abot na ako karon diha og gikap. Tinangata. Basta mga guwang na. Sangkon ang liso. O gitanok ito na mo. Nabumita na. Hindi so, umuulan na naman. Grabe yung ulan po talaga dito guys. Bagyong Dante. Signal number 1 na daw to tayo. Sa summer daw maigo tayo. Summer. Summer? No? So mag-ingat po tayong lahat guys. Dahil may bagyo nga. No? So dito sa amin, yung update dito is hangin lang. Tapos yung ulan pabugso-bugso. Pero hindi natin huwag tayo makumpiyansa. Kasi nga baka yan, malakas yung ulan. Mukalitrag kusog ang uwan. Yan, kagaya nito. Yung hangin. Tingnan nyo yung hangin guys. Grabe po talaga yung hangin guys. Grabe. Lumakas na tayo. Lumalakas na po talaga yung ulan dito guys. Hinay na lang ko tayo. Aw. Nyara day. Napa dito yung tuon. Nah, good. Yan tingnan nyo guys, yung hangin po talaga Grabe yung bagyong Dante sana po hindi ito malakas. Hindi pa lumakas kasi nga delikado po talaga pag may bagyo. Tingnan nyo yung weather dito. So dito ayong Mr. Andres. Tingin kami sa mga dragon fruit dito. Yan. So hindi na lang daw siya magpayong kasi nga may nagsumbrero po sa tatay. Yan. Yan po. Grabe yung hangin. At saka yung ulan. Buti na lang makadadala ako ng payong. Bugso-bugso po yung ulan dito. Saka yung hangin Nguyuyugan, ginanay nila Sige mo Yan guys Grabe yung ulan. Una-una pa sila. Tingnan niyo yung hangin. Sana hindi pa ito lumakas, no? Ayan. So, yun, tingnan niyo. Yan po yung update ngayon. Bagyong Dante, signal number 1 po dito. Payong dito, ay? Ha?
Yan guys, maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless. Thank you po sa panonood. At saka sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe na po kayo. Maraming salamat po. Ingat. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye. Uulan po talaga. Bye-bye po. Ingat. Yan. Bye-bye, tay. Bye-bye. Bye-bye.